Gabi po at may overtime kami ngayon na Honda Dimension. So ito po, binubuo namin tong makina. So ito na, katatapos na lang din. Kare-replace lang ditong sa makina nito. Ayan. Ito na yung head. Assembly, bago. So ikakabit pa natin itong head. So, yan. Okay. Dali ha. Ikakabit na namin itong head. Okay. Play. Oh. Ito na ilusot na. Head. Sige. Lamit ko na lang mo may yung ano. Sige, ako na magkakandon. So, kailangan nating higpit na to. Kailangan na makuha bukas ng umaga. Basta na overtime. Alas 8 na po ng gabi. So kailangan natin matapos ito isa bago isang makinuli. Bali, 4 na nakasalang mo. So pagkatapos ng nito, so kukunan po natin ng lightning ball. So pag nailagay na natin, na-fix na itong head. So kukunan po natin ang gagamitan natin ng torque wrench. Makina.
Para tama yung higpit ng mga bawat bolt. So, gagamit tayo ng pangit bolt. Ito yung pan-torque print natin. Malabo na yung aking mata. Tama tayo na. Try ito. So, magsisimula tayo dito sa gitna. Hindi dapat dito sa gilid. So, kailangan umpisa muna tayo dito sa gitna para pa ganyan. Hanggang sa patapos. Okay. Okay. Tayo ng 60. Kapit tayo ng 60 ha. Kasi yung una ay nasa 30. Okay, hindi pa ito tayo kahit na 60. Okay. Sixty. Okay. Narinig yun, nawalagot siya. Ibig sabihin, tama lahat ng mga bolt. Okay. Nice. Done. Done. Kailangan natin may hipan. Kapit.
Okay. Na po natin ang equate ito. So, kailangan po natin may kabit ang camshaft. Ano po, ang tawag sa Tagalog yung camshaft? Sa English, camshaft. Ano sa Tagalog? Maraming magagaling na mekaniko sa ating sa Pilipinas. Ano sa Tagalog ang camshaft? Visit lang po kayo. Bibigyan ko kayo ng pabuya. Ikas. Camshaft. Ito ay camshaft. Ano naman sa Tagalog? Ang cam. So, PM nyo lang po ako. May 5K kayo. Pag naibigay nyo yung tamang word sa Tagalog dito. Okay? May kakabit natin yun. Yun. Okay? Nakikita nyo naman. Kabit na natin ito ngayon. So ito po, makina po ng Honda Dimension. So naikabit na po natin yung ibabaw nito. Tapos bukas na ng umaga siguro, papalitan na lang yung camshaft oil seal. Matigas na ito. Sobrang tigas na. So hindi na siya pwedeng ibalik. Sobrang tigas. Pag sobrang tigas na, dyan nagkakaroon ng tagas ng langis. Dyan na naglilig. Hanggang sa kumalat na dito sa timing belt. So pag kumalat na dito sa timing belt niya, yan na yung magbabasa doon sa timing belt hanggang sa maputol na lang. Hanggang sa lumambot yung mga ngipin ng timing belt. So ngayon, kailangan natin mapalitan ito bukas na umaga. So ngayon, start po tayo. Dito na lang. Ito yung oil seal ko. Kapareho. Bukas na umaga. Hindi namin mapalitan. Bukas nandito na rin naman lahat yung mga tao. Makakomplete na. Okay, maraming salamat po. Maraming salamat.